inyong mapapakinggan ang programang Know Your Bible. Alamin ang inyong Biblia. Hatid sa inyo ng World Radio International and is supported by Church of Christ. Narito na si Brother Daniel Oliva. At mga kapatid, ito na naman ang programang Alamin ang inyong Biblia. Noy Bible Program at ito sa ng World Radio International through White's Federal Church of Christ in West Monroe, Louisiana, USA. Ang po po ko na nagbibigay ng mensahe, Brother Dan Oliva. Ito po ay intended sa radio, DWRA, GMA Radio, dito po sa Baguio City, ang Barangay 92.7 FM every Sunday between 5 to 6 o'clock in the morning, pero sa YouTube po, Ina-advance natin ito usually Friday. So, magandang umaga po. Ang ating pag-uusapan sa ngayong umaga ay pinamagatan kong we are fools for Christ's sake based on 1 Corinthians chapter 4 verse 10 intended for July 14, 2024. Tayo po ay mangangal dahil sa ating Panginoong Kristo sabi ni apostol Pablo. Mamaya po ay babasahin natin yan after some greetings to our sponsors, partners, and others. Unang-una po ang World Radio International. Pinasasalamatan natin through the elder brother Robert Ables and sister Beverly Henry Dobbs, ang kanyang ministry assistant. we'd like also to acknowledge our partner ang uh, Christian World Ministry, isang pong online Christian magazine. At ito po ay uh, ako pong editor dito. Ito po ay sa tulong pa rin ng Golden Gate Carpel congregation in California USA headed by brother Art Madlaeng, Terry Dennis James Kitoriano John Jeffrey and of course Deborah Quinones Marcos we'd like to greet our all our listeners here in Baguio City and of course jan po sa tinungdan itugon ang kapsula and balawas family mga kapatiran sa whole Philippines entire uh, city of Baguio Benguet, uh, La Union, Abra, Mabahar naabot po sa Ilocos, Nueva Ecija, Pangasinan area. We'd like to be grateful to all congregations uh, sponsoring and listening to our radio broadcast dito po sa Barangay 92.7 FM every Sunday. would like to greet also our brothers and sisters sa uh, Lingayen Pangasinan, Brother Greg, Sister Luz Manuel, Brother Jonathan Ramos, po sa Pusawawa, Kapatid na Hilda Manuel Katsin, dyan po sa Dumalandan, Jenny Flores, and all the rest of the congregations in Pangasinan area. Greetings din po sa aking sister sa Cebu, Sister Evelyn, ang kadang uh, son, anak, si Neil Imperado, sa Roas City Campus, kapatid na mga kapatiran dyan, ang aking pamangkin, si Jonghil Hilario and Family, sa Dao Brother Nard Stuanyo, sa Jeddah, kapatid na Jonathan Sareno, Henry Katig, and of course, Grace Stuanyo, mga kapatiran sa Nueva Ecija, which I'll be seeing uh, very soon. At lahat po, mga kapatiran sa other countries, the Ontalasco families sa Canada, the Kaugiran family dyan po sa Metro Manila, and of course, kapatid na Rico G. and family sa San Fernando, City, Pampanga. Dumako na po tayo sa ating pagbabasa sa ating teksto. We are entitling our lesson for today. We are fools for Christ's sake. 1 Corinthians chapter 4 verse 10. Sabi ni Apostle Paul, "We are fools for Christ's sake, but you are wise in Christ. We are weak, but you are strong. You are held in honor, but we in disrepute." 1 Corinthians 4, verse 10, using the English Standard Version. Sa Pilipino po, ganito ang sinasabi sa Apostol Pablo, Kami mga hangal, alang-alang kay Kristo. Kayo naman ay marurunong dahil kay Kristo. may hina kami, kayo naman ay malalakas. Hinahamak kami, kayo naman ay pinararangalan. Yun po yung ating teksto at ito po ay pag-uusapan natin sa mga ngito. We are fools for Christ's sake. Tayo yung mga hangal para sa kay Kristo o dahilan sa ating Panginoong Kristo. The Apostle Paul was using the so-called figure of speech which we sometimes call irony or satire in the statement to the Christians at Corinth. But let us know the reason for using such kind of language to the saints at Corinth because Jesus Christ said, You shall know the truth and the truth shall make you free. So si Apostle Pablo po ay gumagamit ng isang figure of speech sa wikang Ingles. Ang ginagamit po niya dito ay irony or satire. Mamaya, big bang na definition natin sa kanyang sinabi sa mga taga korinto na Kristiyano. So alamin natin kung bakit si Apostle Pablo ay gumamit ng ganitong uri ng lingway para sa mga banal sa Iglesia sa Korinto at ang ating pong discussion ay apat na parte. Number one, what is the meaning and reason for the irony? Ano po ang kaulugan at anong dahilan kung bakit gumamit si Apostol Pablo ng ganitong uri ng pananalita? Number two, how did Paul become a fool for Christ's sake? Paano naging hangal si Kristo dahilan sa kanyang paniniwala at pagsunod sa ating Panginoong sa Kristo? And of course, that's also applicable to us today. Number three, are we also fools for Christ today? Tayo ba ay mga hangal din para kay Kristo sa ngayong kapanahonan? And the last part of our lesson, what are the rewards of being fools for Christ? Ano po naman ang ating mamanahin? Ano naman ang ating kantimpala o mamanahin? Kung tayo ay matuturing na mga hangal para sa ating Panginoong Isokristo ko na po tayo sa ating discussion Number one discussion What is the meaning and the reason for the irony? Bakit gumamit si Apostol Pablo ng ganitong uri ng panalalita? Well, let's uh, use of the words uh, irony or satire Ibig po sabihin, pag ginamit itong salita nito you are conveying the opposite of the literal meaning In other words, kabaliktaran ang sinasabi ni Apostle Pablo, ang sinabi niya, we are fools for Christ's sake. Uh, that's not actually the literal meaning na tayo ay manghangal dahil sa kay Kristo. May ibig pong sabihin diyan. Mamaya paliliwanag natin yan. Well, it is uh, irony or satire is a statement or a situation where the meaning is contradicted by the appearance or presentation of the idea. In other words, as I said kanina, ang sinasabi ng uh, satirical or uh, ironical statement is opposite. Kabaliktaran po ng talagang sinasabi. Mamaya palawidawanan natin yan. So, when we use verbal irony for saying one thing that meant the opposite, expressing prostration humor, and anger. So, the Apostle Paul, when he used uh, verbal irony dito sa ating leksyon, Although, ang kabaliktaran nun, ang purpose talaga nyo, ang dahilan niya talaga mga kaibigan at mga kapatid, he was expressing frustration. Disappointed siya sa mga Kristiyano sa Korinto and siyempre may kasama rin konting galit. Hindi naman puo talaga, kundi parang nagagalit lang si Apostol Pablo dahil sa reaksyon ng mga taga-Korinto ng mga Kristiyano. Well, the Apostle Paul was disappointed at the unchristian attitudes of the Corinthians. Mamaya po babasahin natin yung ibang parte ng 1 Corinthians Kapitulo 4 para maunawaan natin kung bakit si Apostol Pablo ay parang galit, prostrated or disappointed sa mga Kristiyano sa Corinto. Well, he compared the pride of the Corinthians with the humiliation of the apostle. So, parang sinasabi niya yung kayabangan, kahangalan ng mga taga-Corinto ay kabaliktaran ng mga nararasa ng mga apostoles. Sabi niya, you are, we are fools but you are wise. So, kayo ay matatali, no? Kami naman ay tinuturing ng mga hangal. So, uh, in other words, the Corinthian Christians were thinking that they were superior Christians than the Apostle Paul and his uh, companions. So, yun po ang meaning at saka ang dahilan kung bakit gumamit si Apostol Pablo ng na sinasabi nating ironical or satirical statements. Figure of speech po sa wikang ingles na ang ibig sabihin, you say one thing but actually you mean the opposite of what you're saying. Now, let's go to the second topic. How did Paul become a fool? For Christ's sakes. Paano naging masasabi nating hangal si Apostol Pablo para naman sa mga taga-Korinto? At para kay Kristo. Well, as an apostle, most of the time, the Apostle Paul was humiliated. Para siyang parang pinabababa. Kinukut siya ng karamihan mga tao. Mamaya babasahin natin yung sinabi niya. He was a fool with the spies so different from the mighty Corinthians. So, sabi ng mga atang Korinto, kawawa naman itong si apostol Pablo. Uh, Tinutunan niya parang hangal, mahina at kinukot siya ng karamihan. So, basahin natin po yung uh, additional statement niya dito sa 1 Corinthians chapter 4, verse 8 to 10. Ulitin ko po yung binasa ko kanina. Kayo pala'y nasisiyahan na. Mayayaman na pala kayo. Kayo pala'y mga hari na at kami hindi. Sana nga'y naging hari na kayo upang kami naman ay maghari ring kasama ninyo. Sa palagay ko, kaming mga apostol ang ginawa ng Diyos na pinakahamak sa lahat ng tao. Ang katulad namin ay mga taong nahatulan na ng kamatayan, isang panuurin para sa sanlibutan ng mga anghel at ng mga tao. Para silang uh, nasa movie theater, sila yung pinanunod ng mga tao sa ni Apostol Pablo. Ulitin natin yung verse 10. Kami mga hangal, alang-alang kay Kristo kayo na may marurunong dahil kay Kristo. Mahihina kami, kayo na may malalakas. Inahama kami, kayo na may pinaparangalan. Hanggang sa oras na ito'y kami nagugutom, nauuhaw at halos ubad. Kami pinapahirapan at walang matirahan. Nagpapakahirap kami at nagbabanat ng buto para kumita sa ikabubuhay. Inanadalangin namin ang mga lumalait sa amin kapag kami inuusig, nagtitiis kami. At kapag kami sinisaraan, mahinahon kaming sumasagot. At hanggang sa ngayon, kami parang maruming basahan, pinakahamak sa lahat ng tao sa mundo. So yun po ang ating binasa sa 1 Corinto Kapitulo 4, talatang 8 hanggang talatang 13. Pwede niyo pong basahin yan sa inyong Biblia para makita niyo yung tinatawag nating Uh, ironical or satirical statement na ibigay ni Apostol Pablo. So nakita ninyo mga kapatid, sabi ni Apostol Pablo, kami mga hangal, mahihina kami, kinukutsa kami, at kaiba sa inyong mga Kristiyano dyan sa Korinto. So parang uh, of course, what the Apostle Paul is saying is actually the opposite of what is happening. So sabi niya, he suffered constant hardship and unceasing persecution. Marami siyang paghihirap na naranasan at hindi maampat yung pag-uusig sa kanya. Kahit sa lugar siya, inuusig siya ng mga Hudyo. Karamihan po Hudyo. At later, siyempre yung mga hintil na pumunta siya sa Athens, sa Gresya Siya ay pinagkumpulan ng mga pilosopo doon at <laughs> hindi nila maisip kung anong sinasabi ni Apostol Pablo. Paul was warning them as a father would warn his children. Bakit sinabi ni Apostol Pablo, ang mga gayong salita. Basahin po natin dito sa 1 Corinto Kapitulo 4, talatang 14 hanggang 15. Ganito ang sabi ni Apostol Pablo, kung bakit ganun ang pagkasalita niya. Ito isinusulat ko, hindi upang hihain kayo, kundi upang pangaralan bilang minamahal kong mga anak. Kahit magkaroon pa kayo ng napakaraming tagapagturo sa pamumuhay kristyano, iisa lamang ang inyong ama sapagat kayo'y naging mga anak ko sa pananampalataya kay Kristo, Jesus, sa mamagitan ng magandang balitang ipinangaral ko sa inyo. Well, sabi ni Apostol Pablo, para naging mga anak ko kayo at ako naman ang inyong ama. Pero hindi sinabi dito na gumamit ng titulo na tawagin siyang father o ama o padre. Hindi po yan. Ang tawag sa kanya, brother o apostol. Kaya isinasamo ko sa inyo tularan ninyo ako, tularan niyo ako na mapagpakumbaba, uh, hindi nagsasalita ng masama. So, yun po ang ibig sabihin ng Apostle Pablo dito sa sinabi niya. So, the Apostle Paul, brothers and sisters, was warning the Christians at Corinth as a father would warn his children. So, para sabi niya, ako yung ama ninyo, pinangangaralan ko lang kayo. Ayon sa sinabi niya dito sa 1 Corinthians chapter 4, verse 14 to 15, Ituloy po natin yung mga sinabi ni Apostle Pablo. Well, the Apostle Paul said, I'm urging you to change your ways quickly. Otherwise, when I will visit you, it would be an unpleasant discipline instead of an enjoyable fellowship. So, pinawal, pinaliwanag niya po dito sa verse, chapter 4, verse 18 to 21. Basahin po nalang, tuloy natin ang pagbabasa natin dito. Dahil dito, verse 17 po mga kapatid, pinapapunta ko riyan si Timoteo ang aking minamahal at tapat na anak sa Panginoon. Ipapaalaalan niya sa inyo ang mga patakaran ko sa buhay sa pagsunod kay Kristo Jesus. Ang mga patakarang ding yun ang ituturo ko sa bawat iglesia sa lahat ng dako. Nagmamalaki ang ilan sa inyo. Dahil ang akala nila hindi na ako pupuntarian sabi ni Apostol Pablo. Ngunit kung luluobin ng Panginoon ako ay riyan sa lalong madaling panahon. Titingnan ko kung anong kapangyarihan ang pinagmamalaki ng mga 'yan at hindi lamang ng kanilang sinasabi mo kang sa iglesia sa kurito, May mga taong talagang ayaw kay Apostol Pablo. So nagkaroon po ng division pagbabasa natin sa 1 Corinthians chapter 1. Nahati po yung mga Kristiyano doon sa Korinto. Mayroong sabi nila, kami kay Apostol Pedro, kami kay Apolos, kami kay Kristo, at mayroong para kay Pablo. In other words, nagkakaroon ng apat na parte ng grupo sa Iglesia sa Korinto, which also happens today. Ang loyalty ng tao ng mga Kristiyano sa Korinto ay nasa tao. Isya, loyal kay Pedro, loyal kay Apolos, loyal kay Pablo, at mayroon namang iba talagang loyal sa ating Panginoon sa so Kristo. Yun po ang nangyari doon. Sapagkat ang paghahari ng Diyos ay hindi sa salita, kundi sa kapangyarihan. So, in other words, what the Apostle Paul is saying, ang Diyos hindi lang puro salita. Ganon din ako. So, pupunta ako riyan, may dala akong kapangyarihan. At alam natin, na bilang Apostol, si Apostol Pablo po ay may kapangyarihan gumawa ng Himala. Pati na rin ang pagpaparusa. Alin ang gusto ninyo? dumating ang Korea na may dalang pamalo o mayroong diwa ng pag-ibig at kahinahunan. So, binigyan niya ng choice yung mga taga-Korinto. Darating ba ako dyan na may pamalo? Didisiplinahan ko kayo? O darating ako sa inyo na mayroong spirito, may diwa ng pag-ibig at kahinahunan. So, nasa inyo. Sabi niya po, Sir Pablo, ang choice o pagpipili anong gusto ninyo sa dalawang yan. So, yun po ang dahilan kung bakit uh, masasabi natin si Apostol Pablo ay parang naging hangal para sa ating Panginoong Maso Kristo. Dahil sa kanyang pananampalatay kay Kristo, ang turing sa kanya ng mga Kristiyano, lalo na mga Kristiyano sa Korito, ay para siyang hangal. Ang ibig pong sabihin ng hangal, siyempre medyo malalim na salita yan. Pero ibig sabihin, parang tingin sa kanya, parang lukuloko, siraulo. So, yun po ang simple term ng salitang hangal, siraulo, siraulo may diferensya sa pag-iisip. Parang ganun po ang tingin ng mga Kristiyano sa Korinto kay Apostol Pablo. Now, let's go to the next topic. Are we also fools for Christ's sake today? Tayo bang mga Kristiyano na sumusunod kay Kristo, pwede ba tayong maituring na mga hangal para sa ating Panginoong Iso Kristo o dahil sa ating pagsunod kay Kristo? Ano pong sagot niyo mga kapatid? Yes or no? Firstly, The world considers the gospel as foolishness and a stumbling block to the unbelievers. Sa 1 Corinthians chapter 1, verse 18 and verse 23. Ganito po ang tingin ng mga tao sa Korinto at pati na rin yung ibang mga tao. Tungkol sa kay Kristo, tungkol sa mensahe niya at tungkol sa mga apostoles. Verse 18, 1 Corinthians chapter 1, verse 18. Sabi ni Apostol Pablo, ang mensahe tungkol sa pagkamatay ni Kristo sa krus ay kahangalan para sa mga taong napapahamak, ngunit ito ay kapangyarihan ng Diyos para sa ating mga naliligtas. so, mga taong hindi naniniwala kay Kristo, kalukuhan yung pagkamatay ni Kristo. Bakit kailangan siya mamatay para sa atin? Yun po ang tingin nila parang kahangalan yun. Kalukuhan lang. Bakit siya dapat mamatay at bakit tayo maniniwala sa Kanya para tayo ay maligtas? So, yun ang tingin ng mundo sa kamatayan ng ating Panginoong sa so Kristo. Pero sa ating mga naliligtas, sa ating sumasampalatay kay Kristo, sabi ni Apostol Pablo, ngunit ito ay kapangyarihan ng Diyos para sa ating mga naliligtas. Romans chapter 1, verse 16. Ano sabi ni Pablo? The gospel is the power of God unto salvation. Ang Ebanghelyo ay kapangyarihan ng Diyos tungkol sa kaligtasan. Now, ituloy po natin. When the apostle preached uh, the word of God or the gospel in Athens and Greece during the time, the preaching of Christ and resurrection from the dead was opposed by the uh, people at court, I mean, Athens. Yung mga pilosopo doon. Tingnan po natin ang reaksyon ng mga tao doon sa Atenas when the apostle Paul preached the gospel to them at ito po ay nakarecord o nakatala sa Acts chapter 17 verse 18 and verse 32. Ganito po ang sinasabi ng Biblia tungkol sa reaksyon ng mga tao nang nangaral si Apostol Pablo tungkol sa kay Kristo sa Atenas. Acts chapter 17 verse 32. Ganito po ang mga sabi ng mga tao. Nang marinig nila ang sinabi ni Pablo tungkol sa muling pagkabuhay, tinuya siya ng ilan? Sinabi naman ng iba, Nais naming pakinggan kang muli tungkol dito. At iniwan ni Pablo ang mga tao. Doon sa verse uh, uh, 32, Ganito po ang uh, sinabi doon sa reaksyon nila. Chapter 1, verse uh, 32 to 34, uh, Ganito po, May ilan namang sumama sa kanya at sumampalataya sa Diyos kabilang dito si na Dionisio na kaanib ng kapulungan ng Aeropago at ang isang babaeng nagangalang si Damaris at iba pa. So meron ding pang sumampalataya sa pangangaral ni Apostol Pablo doon sa Atenas pero hindi po lahat. Merong tumuya, merong nagsabi, bakit? Pagbalik mo na lang, saka, sa saka kami ulit makikinig sa iyo. Now, what does many people today, yung mga atheist, ano ang paniniwala nila tungkol kay Kristo? Well, sa Book of Psalms, chapter 14, verse 1, sabi doon ng Bible, na uh, sulat ito ni King David o ni Haring David, when he was still a shepherd boy, sabi doon sa Acts 14, ano, Psalms chapter 14, verse 1, the fool says in his heart, there is no God. Sinasabi ng hangal sa kanyang sarili, wala namang Diyos. So many people are still saying that even today. Lalo na yung sabi nila, mga scientifico na sabi nila, hindi daw nilalang ng Diyos ang buong sanlibutan. So marami po ang nagsasabi ng ganyan. So just the same, during the time of the Apostle Paul, when he preached to the people at Athens, some people mocked him. Tinuya lamin, kinutya siya. Parang inunsulto. Ano yung itong taong ito? Nangangaral tungkol sa taong namatay, nabuhay na So, many people don't know, uh, know, the idea of resurrection from the dead during that time. But, according to 1 Corinthians chapter 1, verse 18, na binasa natin kanina, Christ is the power and the wisdom of God. Si Kristo ay ang kapangyarihan at karunungan ng Diyos. 1 Corinthians 1.18 In other words, kung wala si Kristo, wala yung karunungan at kapangyarihan ng Diyos. In other words, When we would like to know the wisdom and the power of God, we have to go to Christ. Si Kristo po ang nagdala ng karunungan at kapangyarihan ng Diyos. And God's wisdom, according to the people at Colossus, Colossus. Sinabi na po Saul Pablo when he wrote the letter to the Christians at uh, Colossus. Colossus. Chapter 2, verse 2 to 3, ito po ang reaksyon. Nang mga tao doon sa Colossus at sinulatan ito ni Apostol Pablo sa mga Kristiyano sa Colossus. Ito ang sinasabi niya. Colossians chapter 2, verse 2 and 3. Ginagawa ko ito upang palakasin ang kanilang loob at upang mabuklod sila sa pag-ibig. Sa gayon, mararanasan nila ang ganap na pagpapala ng tunay na pagkaunawa at kaalaman tungkol sa iwagan ng Diyos na walang iba kundi si Kristo sa pamamagitan niya nahayag ang lahat ng nakatagong kayamanan ng karunungan at kaalaman ng Diyos. Alam ba natin yung nasa isip ng Panginoon kung anong plano niya sa ating sanglibutan? Nalaman lang po natin yan kung tayo ay sumasampalataya kay Kristo. Ito pong ibig sabihin ni Apostol Pablo, tunay na nawa tungkol sa hiwagan ng Diyos na walang iba kundi si Kristo. Bakit hiwaga sa si Kristo? Dahil hindi alam ng mga tao sa lumang tipan, kapanahon ni Noe, panahon ni Abraham, even panahon ni Moses, hindi nila alam may Kristong darating. Although mayroon silang mga nasusulat, mayroon na babasa sa lumang tipan ng mga hula, subalit so din masyadong malinaw. At sa pamamagitan ni Kristo, sa pamamagitan niya, nahayag ang lahat, lahat ha, 100% ng nakatakong, nakatagong kayamanan ng karunungan at kaalaman ng Diyos. Tignan nyo mga kapatid, kung wala si Kristo, hindi natin alam ang karunungan at kaalaman ng Diyos. So, we have to believe in Christ, brothers and sisters. Ano pa? Basahin ulit ang sinabi ni uh, Apostol Pablo. Therefore, our goal, brothers and sisters, today is not to seek popularity in this worldly culture, but to bring glory to God in Christ. So dahil sa ganyan, ang ating pong layunin sa mundong ito ay hindi upang maging popular, maging kilala ng lahat, kundi ang ating purpose, why we live in this world today is to honor God, to bring glory to God through our Lord Jesus Christ. First Corinthians chapter 10 verse 31. No sabi ni Pablo, whether we drink or we eat or anything that we do, we should do all for the glory of God or in the name of Christ. Ano pa? Mayroon pa rin sinabi si Apostol Pablo sa Philippians chapter 2, verse 9 to 11. Ngayon pong sinasabi na ang dakilang si Apostol Pablo, Filipos kapitulo 2, talatang 9 hanggang 11. Ito po ang purpose kung bakit tayo ay sumasapalatay kay Kristo. Dahil dito, siya ay lubusang itinaas ng Diyos. Si Kristo po yun at binigyan ng pangalang higit sa lahat ng pangalan, sa gayon sa pangalan ni Yesus ay luluhod ang magpupuri ang lahat ng nasa langit, nasa lupa, nasa ilalim ng lupa, at ang lahat ng nagpapahayag na si Yesus Kristo ay Panginoon sa kaliwatalian ng Diyos at Ama. So ang purpose pa ng Diyos, bakit naparito si Kristo para tayo ay sumambala tayo sa Kanya at para makilala natin ang ating Ama sa kalangitan. But in that sense, brothers and sisters, we become fools for Christ. Sa pamamagitan ng ganyan, na paniniwala, ang tingin ng mundo sa atin, tayo yung mga hangal, tayo yung mga loko loko, tayo yung daw mga siraulo dahil sobrang paniwala natin sa ating Panginoong Isokristo. Pangapat at tuling parte ng ating leksyon, What are the rewards of being fools for Christ? Mayroon mong gantimpala, ang maituturing na mga hangal, mga luko-luko, mga seraulo para kay Kristo. Meron po siyempre. Ano sabi ni Apostol Pablo? Again, let's go back to 1 Corinthians chapter 1 verse 18. The Apostle Paul said, "The message of the cruise, cross, I'm sorry, is foolishness to those who are perishing, but to us who are be being saved, it is the power of God." 1 Corinthians 1:18. Ang mensahe ng cross, cross, yung nakapako si Kristo sa cross, kalukuhan, kahangalan sa mga taong napapahamak. Hindi kasi nila alam yun. Eh. Wala silang sampalataya kung bakit si Kristo ay namatay sa cross. At ang kahulugan noon, subalit so, sa ating mga naliligtas, sabi ni Apostol Pablo, ito ay kapangyarihan ng Diyos. Paano nagiging kapangyarihan ang kamatayan ng Panginoon sa cross? John 3.16 For God so loved the world that He gave His only begotten Son Whoever believes in him should not perish, but have everlasting life. Ano pa? Bakit siya naging kapangyarihan? Ayon pa din sa Apostle Pablo, Romans 1.16, The gospel is the power of God unto salvation to all those who believe to the Jew first and also to the Greeks. Kapangyarihan ng Diyos sa kaligtasan, sa lahat ng sumasampalataya sa Kanya, pati na rin sa mga Hudyo at sa mga Hintil. So yun po, First Corinthians 1 Corinthians 1.18 The message of the cross is God's power unto salvation. Romans 1.16, John 3.16 Pangalawa, Christians should realize that we have God's spiritual power to change the world. Uh, ulitin ko po yung sinabi ko kanina sa Roma 1.16 Marami pong tao nag iimbento ng mga uri, libat, ibang uri ng mga armas nuclear weapons, etc digital technology, etc. Artificial intelligence. Pero alam nila na ang tunay na kapangyarihan ng Diyos para sa kaligtasan ng tao, spiritually speaking, ay wala po Sinasabi po natin kanina, mga kaibigan ng mga matid, na ang kapangyarihan ng Diyos sa pagbabago sa buong mundo ay wala po sa mga nuclear weapons, digital technology weapons, artificial intelligence weapons at ano pa bang armas na naimbento ng tao. Sa spiritual na kaligtasan, ang sabi ni Apostle Pablo, Romans 1.16, For the gospel is the power of God unto salvation. Iisa lang po ang kapangyarihan ng Diyos para maligtas tayo sa ating mga kasalanan at magkaroon ng karapatan na pumasok sa kariyan ng langit doon po sa kalangitan kasamang ating Panginoon Yesu Kristo. At yan po ay ang Ebanghelyo ni Kristo. This power came to us when we obey God after our baptism in Christ. Many people do not realize na simple lang po ang kaligtasan. Sumunod lang tayo sa sinabi ng Panginoon. Ayon sa sinabi ni Apostol Pedro sa gawa 2.38, sabi ni Apostol Peter sa mga Hudyo na nagpapako kay Kristo sa krus mangagsisi kayo at magpabautismo sa pangalan ng Panginoong Oso Kristo sa kapatawaran ng inyong mga kasalanan at sa pagtanggap ng banal na Espiritu ng kalaob ng Espiritu Santo. At ayon sa gawa 5.29-32, hanggang ang Espiritu Santo ay ibinibigay lang ng Panginoong Diyos sa mga sumusunod sa Kanya. Pag hindi ka sumunod sa ating Panginoong Oso Kristo, kahit ilang uri pa ng dasal, kahit gaano kahaba ang dasal mo kung hindi ka sumusunod tumatalima sa utos ng ating Panginoong sa so Kristo, so wala pong mangyari. Ano sabi ni Jesus Christ? John 14 and 15, If you love me, you will keep my commandments. Basahin po natin yung Acts chapter 5, verse 29 and 32 para po sa mga kapatiran natin. Sumagot si Pedro at sa ilang mga apostol, sa Diyos kami dapat sumunod at hindi sa tao. Ang Diyos ng ating mga ninuno ay muling bumuhay kay Jesus na pinatay ninyo at nang siya inyong pinapako pinapa sa krus. Iniakyat siya ng Diyos sa kanyang kanang bilang tagapanguna at tagapagligtas upang bigyan ng mga Israelita ng pagkakataong magsisi at tumalikod sa kasalanan at nang sa gayon ay magkamit sila ng kapatawaran. Saksi kami sa mga bagay nito, kami at ang Espiritu Santo ay napailakalob ng Diyos sa mga sumusunod sa Kanya. Napakalinaw po ng sinabi ni Apostol Pedro na ang Espiritu Santo ay ibinibigay lamang sa mga sumusunod tumatalima sa ating Panginoong Diyos. At ito po yung utos niya dito sa Acts 2.38 Mangagsisi kayo, magpabautismo sa kapatawaran ng inyong kasalanan at tatanggapan niyo ang kaloob ng Espiritu Santo. At 'yang kaloob na 'yan, 'yan din po ang nagbigay sa atin ng tinatawag na kapangyarihan at tabak ng Espiritu Santo. Yung tabak po espada 'yon. Yung tabak po yung magkabila ang talim. Uh, Double-edged sword sa Ephesians chapter 6 verse 17. Sabi ni Apostle Paul, you take the holiest the sword of the Holy Spirit which is the word of God gamitin ninyo ang tabak ng Espiritu Santo. Yun po yung salita ng Diyos. Kung ibig mong ipangaral ang Ebanghelyo sa mga taong hindi pa nakakakilala kay Kristo, huwag kang magdala ng ibang uri ng armas. Dalin mo lamang ang salita ng Diyos, ang tabak ng Espiritu Santo. Yun po ang salita ng ating Panginoon. Ano pa sabi ni Apostol Pedro? Or rather, uh, sabi ni Apostol Pablo, ang writer ng Hebrews, For the Word of God is powerful and living and active, piercing even to the dividing soul of spirit and even knowing the intents of the heart. So, ito pong salita Bruce. ng Diyos, sa, sabi sa ni Apostol well, Pablo, yung niya ito ng, ay Hebrews. makapangyarihan, mabisa buhay, pumapasok sa kaibuturan ng espiritu at ng kaluluwa, pati sa ating mga kasukasuan, at alam niya ang iniisip ng tao, pati ang laman ng puso ng tao, ganun ka pang makapangyarihan ang salita ng Diyos. Wala pong tatalo diyan, mga kaibigan, ah, mga kapatid. Yun po sabi sa Ephesians chapter 6, verse 17 and Hebrews chapter 4, verse 12. Now, though we are regarded as fools in this world, brothers and sisters, please remember, na ang tingin ng tao sa atin, we are fools. Tayo ay mga hangal, tayo yung mga luko-luko, may kasaraan daw ang ulo ng mga Krisyanong, sumusunod ka-Krisyanong. But in the sight of God, we are the wisest persons. Bakit wise? Kasi lahat ng karunungan sa mundo, kung hindi mo alam ang Panginoon Diyos, ang kaalaman ng Diyos na binibigay sa atin sa pababayad ng Kanyang Espiritu Santo, wala pa rin pong dahilan, wala pa rin kabuluhan ang kaalaman natin, kahit may doctorate degree ka pa. If any of you lacks wisdom, sabi ni James, He should ask God who gives generously to all men without finding fault and it will be given him. Sabi ko kanina, kahit sampu yung doctor of philosophy degrees mo kung hindi mo alam ang Panginoong Diyos at alam ang kaalaman niya. Sabi ni Santiago, kung kailan ninyo, kailangan ninyo ang kaalaman, ang karunungan, humingi sa Diyos na nagbibigay ng walang tinatawag na without finding fault, hindi siya nanunumbat. At iyon ay ibibigay niya. Kung tayo ay humingi na may pananampalataya at tayo sumasampalataya sa ating Panginoon. Finally, brothers and sisters, ano po ang gantimpala kung tayo man ay itinuturing na mga hangal lang tao sa pamamagitan paniniwala natin kay Kristo? Well, eventually, sabi ni Kristo, Be faithful unto death, and I will give you the crown of life. Maging tapat kayo hanggang kamatayan at ibibigay ko sa inyo ang corona o putong namoy. That's eternal life in heaven with God, with Christ, with the heavenly angels. Lahat po yan. Makukuha natin kapag tayo ay patuloy na sumasampalataya kay Kristo hanggang kamatayan o kahit ikamatay pa natin. Apokalisis, Kapitulo 2, Talatang Niyos. Finally, brothers and sisters, bago tayo magtapos sa mga tao pong gustong magtanong, wala po kayo sa YouTube, ang aking pong uh, telephone number sa mobile number ko, pwede kayong tumawag, magtanong, mag-text, 59 Ulitin ko po, 0 59 At kung aking globe, 0917-700-3134. 700 3134 Ang invitation po natin sa lahat na hindi pa Kristiyano. If you are not yet in Christ, brother and sister, then we invite you to come to Him now. Kung wala pa kayo kay Kristo, kayo po ay inimita namin sa ngayon, lumapit sa ating Panginoong Isang Kristo. Sabi niya sa Marcos 16, ang sino ang sumasampalataya at nagpabautismo ay maliligtas. So, balit, ang hindi sumasampalataya ay tiyak na parurusan. Matthew 16, Mark 16:16. 16. Number, number two, ano, ulitin ko yung sinabi ni Apostle Peter, mangagsisi kayo o magtayong lahat at magpabautismo sa pangalan ni Kristo sa kapatawaran ng ating mga kasalanan at tatanggapin natin ang kaloob ng Espiritu Santo. Ngayon na po ang araw ng kaligtasan. Huwag nyo na pong ipagpaliban. Maraming tao nakakarinig ng ibilyo. Hindi sila naniwala kay Kristo. Hindi sila nagsisi hindi sila lang papabautismo. Tabel, sabi nila, ligtas na rin kami. Ayun po ang inting, paningin nyo. Subalit yan ang hindi sinasabi ng Biblia. So, 2 Corinthians 6.2, sabi ni Apostle, Peter, Apostle Paul, Now is the day of salvation. Today is the acceptable time. Christ Himself is inviting you to come to Him. Ano sinabi niya sa Matthew chapter 11, verse 20-30? Palagi ko itong binamanggit. Sabi ni Cristo, Come unto me, all ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn of me, for I am meek and lowly in heart. And ye shall find rest unto your souls, for my yoke is easy and my burden is light. Lumapit kayo sa akin, kayong nabibigatan, naguguluhan, at bibigyan ko kayo ng kapahingahan sapagkat ang aking pabigat ay magaan lamang at makakatagpo kayo ng kapayapaan sa inyong mga puso. Manalangin po tayo, mga kapatid, sa ating pagtatapos. Our Father God, we are in heaven. Maraming pong salamat sa iyong anak na si Kristo Cristo na bumaba galing sa langit, naging tao, naging masunurin hanggang sa kamatayan sa kakrus. At kami pong naniniwala, tulungan niyo po kami na kahit ang tingin ng mundo sa amin ay mga hangal, mga luko-luko, may siraulo dahil sa aming paniniwala kay Kristo. Tulungan niyo po kami na maging malakas at tulungan niyo rin po ang mga tao na nakakarinig ng Ibanghelyo sa radyo, sa YouTube at sa iba pang pamamaraan na wa sila po ay magising, maunawaan at makiti nila ang katotohanan ng iyong anak sa si Yeso Kristo, ang aming tagapagligtas sa buong mundo, ngayon man at sa magpakailanman. Patawarin niyo po kami sa aming makasalanan at pinapatawa din namin ang mga nagkasala sa amin. Bindisyon niyo po ang lahat na sponsors, partners, pati na rin ang nito, pati na ng YouTube. At marami pong paraan na dapat kaming pasalamat. For the God, for glory, and to you Lord, through Jesus Christ. Amen. Amen. God of victorious. victorious, sin, sin and should not be God proclaim pakinggan ang programang Know Your Bible Alamin ang inyong Biblia hatid sa inyo ng World Radio International and is supported by Church of Christ